Hello po, good morning po again. Yan na po yung bahay kubo na dinideliver po namin dito sa May Tayog, Pangasinan. Bali dyan po yung lagayan, papatong po. Yun po, 6x18 size, 2 separate bedroom po. Sliding windows, tapos yung each bedroom po double deck bed. May lababo, may center table and shelves, including electrical wirings po. Yun po. Dinideliver po namin ngayon dito sa Tayog, Pangasinan ngayong umaga. Sige na. Bulag ni.